guys, welcome to my vlog. Ayan. Ito naman tayo ngayon. Yan, kasama ko si Boy. Yan, nakakamera ko. At yung mga kasama namin dyan, yan si Kuya, Sani. Oh, yun. Nasa YouTube tayo yan, makikita yan. Saka si Sir, yan ang forman namin yan. What? Yun. What? Kaway ka. Yan, kaway ka. Yun, no? Bati mo yung mga ano mo. Oh, batiin mo. Ano? Makikita. Bati mo, Batiin mo. Makikita yung sa makikita video. mo sa... Sabihin mo, binabas ko aking mga Mag-ano ka dyan? ano yun? Sata. Kapatid mo, asawa. Ayun, punta kami sa Jubel. Damam. Sorry. Damam, Harads. May mili sila ng ano, ng kuliglig. Sila. Yan. Yan, makikita nyo mamaya. So kami bibili sila pala. Yan. Okay. Sige na at mamaya ipakikita namin yung mga nabili na kuliglig. Yan. Kung nandun ka raw. Yun, no? Meron pa kasi kung... Sige. O yan, yung papuntang Jubel, papuntang Damam. Pagkasulina muna kami dito sa KPS. Yan na. Yung kaganda ng gas ang ano dito. Wala po naman ano. Yun. Kapag yan, may sounds. May sounds pa o. Pag dito, pakita mo. Pag hindi ka... Nakita na magtabi. Nakita ka na? Oo, dati. Yan. Dati pa yun. Hindi ngayon. Kasi nagpapakong kupit ka eh. Yo. Kita niyo yung mga kapugihan natin mamaya yan. Yo. Paano nyo i-ano nyo sa YouTube? Edit. Edit yan. Yung mga edit. Meron akong mga editor-in-chief. Yo, no? Guwapo. Ngayon, doon kami sa kabila. Ngayon, dito na naman kami. Bagong company. Yun, mga kasama namin na naman ngayon, mga bago. Kita nyo, mga bagong mukha. Yun, bagong luma. Yun, mga Saudi boy. Halos parang hindi sila tumatanda. Kalabaw lang ang tumatanda. Ano yan? Side view pa lang yan. Nakikita nyo yung forman namin. Pero, ayos yan. Urakon ini! Sabi nga nung kasyak ko. Oo. Ilang minuto na ba? Ayaw ko na pangit ako. Yun o. Sabi ko, Oo. walang pangit sa mundo. Yan, tama. Ang kalabaw nga may itsura. May tsura. Kalabaw nga lang. Kalabaw. Oo, tama nga. Ang kalabaw nga lang. Oo. Pero may tsura. May tsura. Kalabaw nga lang. Yan. Magalaw. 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 Oo. Kalabaw nga lang. Okay na? 4 minutes. Ha? 4 minutes. Okay. Ha? Tara. Tingnan natin yung mga binibinta nilang ano dito. Ayun po. Mga second hand. Yan, mga second hand. Let's go. So ito, may nabili na ako. Padlock. Oh. So ngayon dito na kami kasi bawal kasi ano dito guys. Ito. Oh, ang daming tao. Daming tao. Ito, wala problema. Pakita mo. Ayan, mga binibinta nila. Oh. Tignan nyo.
Kasi mga pinipinta nila dito, mga luma na, mga nagamit na. So, ang daming tao, oh. Hindi, medyo patingin. Ha? Medyo patingin. Dan? Tayo? Oo. Magalaw, magalaw. Yun. Alakay. Ayan o, yun. Pakita mo kami. Yan. At sila kay. Yun, kasama namin to. O. Kaway. Dapat pahiga eh. Ano naman dyan? Kaway. Kaway ka. Kaway. Okay. Okay. Ayan ang mga jacket yun, no? Saan mga jacket? Yun, no? Ah. Yan. Hindi ko... Gusto mo? Bili tayo. Yan, bili kami ng jacket. Ay, bibili ako ng jacket mo. Naman na, dito? Ito, boy. Doon. Dito na yata eh. Ingat para sa alternate lah. Tama na. Yan. Yan, no? Bagal sa ano. Yan, marami dyan. Ayun. Pares tayo. Wala ka. Sa size lang ano mo. Adidas. Pakita mo ako. Oh, ito bibiling ko guys, oh. Okay. Adidas. Ha? XL? Oh, di maganda yan. XL. Akin na, double XL eh. Ha? Yun lang pala, kasi Valentine's na eh. Yung gray body mo. Si Pinay ngayon, si parang ano. Ito mo din eh. Bagay na bagay mo dyan. Ay, Sakto. sakto. Oo. Oh, pakita mo. O, kaway kayo sa vlog namin. Kaway kayo sa vlog. Kamay lang, kamay lang, kamay. Yun. TV Gaming po. Yun! Meron din siya. Hindi na lang ako nag-ano ngayon. Wala pa. Hindi na ako nag-video. Ah, wala. Oh, si Lakay kasi para makita yung ano niya. Tignan mo. Bagay na bagay. Wapo. Okay. Ito po yung iba, oh. Ano din, yung tawag na Hood. Oo. Walang hood dyan? Wala. Ayun, may mga hood nandyan lang. Oo. Oh, kusunado mo kunin mo na. Yan, ayan. Ano ko lang dito yung leather. Tama, tama. Alas ang Lakay. Oh. Ay. Ito pauwi na kami. Ito nabili na ang nabili ko ngayon. Yan. Okay. Isang jacket. Saka itong ayan na. Mga lock yan. Saka mga ano, flashlight. Ay pakita natin. Yan. Pwede yan. Ito 3 real lang yan. 3 real. Ayan pa. Mag-lock. Yan. Oh.
Dahil pauwi na kami. Pakita mo yung daan natin. Iyan, klarong-klaro. Iyon, oh. Magalaw ka, boy? Oh. Yan. Ayan, papuntang Jubil na. Papuntang Jubil na, guys. O, ayan. Yun, klarong-klaro ang kanyan. Daan. O. Yun, o. Seryoso lang yung driver namin ngayon kasi hindi niya nabili yung kuliglig niya. Hindi, makakatulog na ako. Makakatulog siya Dahil nabili na dahil nabili na. ng iba. Ano ba? Yun, kasi yun ang dinalikan namin, guys. Kaya sumama ako para magbuhat. Sana. Ay, magkakal ka sana dito yun, Kasya? Masya. Ayan. Ayan. Eh, wala. Nabili na ng mga iba. Ibabe. So, makakatulog na yung foreman namin ngayon. Makakatulog na siya. Yun. Kaiisip, isang linggo. Grabe. Pinagpuyatan mo talaga, sir. Ha? Hirap ka. Sa pira, kaninang umaga lang, may pira na. May tira na. Inakit pa sa akin. Yun, oh. Kaso, Wala. magkano dati? 1.5 daw. Pero mga tatawaran niya. May tawad pa. Wala na. Dami. Sayang. Baka na nabigyan ng mga mobile din. Wala na eh, pag namin ko. Oo. Nabili yun ng ibang. Nangingi lang sila kayo. Mas ano ba dyan? Yan! Yun, oh. Kaya na kayo. Oo. Pagka makita mo sa alto. Oo, makita mo. Sa taga Ilocos, Ilocosur. Hindi mo yung mga ano mo nun. Sabihin mo. Ilocano. Ano problema? Ha? Sige. Oo, sige lang daw. Alam na nila yun. Alam na nila, basta magpadala na si Lakay, alam na nila. Pero kami, wala pa. Ay, siguro Saudi rin. Insyaallah. Yun. Buhay yung sounds natin yan, no? Oo. Buhay yung sounds natin, di ba? Oo. Ayos. Pakita niya. Nakaklir yung cellphone mo, kuya. Ha? No? Nakaklir, no? Hindi, huwag mo isandal, parang di magalaw. Hindi, ganda ko Ay, gano'n. magalaw talaga. Guys, ang ganda ng daan dito, maluwag. Hindi katulad dyan sa atin, no? Yun, puntang Kapit, Jubil. Ito mo yung Katula ba? Yeah. Yun. Oh. Okay, bye-bye. Hindi na mag-subscribe. Oh, yung mga hindi pa nakasubscribe pala dyan. Guys, parang awa yung subscribe na kayo. Oh, sige lang, bye-bye. Bye-bye.